Bukas na din pala ka OFW yung kabilang side ng tunnel, yung Uruba Road to Eastern Ring Road. Grabe talaga ang Saudi sa pagbuo ng mga bagong tunnels. Ito nga ang tunnel na ito ay sa pagkakatanda ko ay 1 year ding nakasara. Grabe ang haba talaga ng mga tunnels dito. Dati kasi maiksi lang ang mga tunnel nila dito, ngayon talagang ang haba na kasi nga yung ibabaw nito ay yung ginagawang King Salman Park. Itong project nga na ito ay kasama sa Metropolitan Road Plan. Ang pagdaragdag ng 5 km extension sa Abu Bakr Al-Siddiq Road patimog hanggang sa Din Al-Ayubi Road, yun yung longest tunnel. Tapos ito namang isang 6 km na extension sa Al-Uruba Road patungong Silangan hanggang sa Abdurrahman Al-Ghafiqi Street katabi ng Eastern Ring Road sa kapila ng King Salman Air Base, dating kilala bilang Riyadh Air Base. Ang mabilis na pag-unlad ng Riyadh ay nasaksihan sa mga nakalipas na taon at yung labis na traffic dito. At ito ngang tunnel ay magsisilbing daan sa 560,000 sasakyan araw-araw. Inaasahang mababawasan ng proyektong ito bawat araw ang mga oras na ginugugol ng mga sasakyan sa kalsada bawat araw. Grabe na talaga ang pinagbago ng Riyadh simula noong 2017 na makarating ako dito. Nasaksihan ko din ang mga projects na ito at syempre saludo tayo sa mga Pinoy at sure tayong maraming OFW ang naging parte at nagtrabaho dito simula hanggang matapos itong mga amazing structures dito sa Saudi Arabia. Paano? Next project ulit na makita natin ang ibablog natin ka OFW.